morning, Jose. Hi, good morning. Okay, so question lang. So, kamusta naman? Ano naman yung na-experience mo with Madrid's 30 days evaluation training? Actually, yes, nung una, medyo weird siya talaga tignan. Kung isipin mo. Pero, nung dumaan na yung mga araw, everyday is an experience talaga. So, actually, nakadagdag talaga sa self-confidence ko and how I'm going to present myself in front of many people. So, mas na-practice ko yung pag-uusap sa harap ng tao. Actually, ika-clarify ko kasi yung sinabit na resume kahapon. Okay. Yung sila yung nagsabit na kahapon kasi dumating sila ngayon, yung applicant. Okay, sige. So, okay lang, interviewing kita habang naglalakad ka. Sure. And then, my question is, nagkaroon ba ng changes from the old Jose sa Jose sa ngayon? Actually, meron. Mas, tingin ko mas, ano ba to? Mas naging knowledgeable ako sa field na pinasok ko. And yung mga contributions sa akin ng company, sobrang nakadagdag sa mga alam ko. So, Okay. Excuse me, sila po si Mr. Jerry Santos. Hindi. Okay, thank you. What can you say and ano yung mga pwede mong ma-encourage sa mga hindi pa part ng Madrid at sa mga hindi pa decided sa kanilang career to start? Actually, the best thing to do is that siguro alamin mo muna siguro yung gusto mong mangyari sa'yo or yung goal mo para at least you can have a path or stepping stones kung paano mo i-achieve yung isang bagay. And one thing is yung siguro humanap ka ng company na makakapagbigay sa'yo ng future na gusto mong ma-achieve. And I think sabi ko nga sa sarili ko nung nakapasa ako ng 30 days training, sana noon ka pa nakita si Madrid. Kasi pinatunayan ni Madrid na it's a very dynamic company wherein you can have your work while you are working with your family. So Okay. that's it. So, thank you very much, Jose. And sorry kung medyo naka-istorbo ako. So, thank you very much.